morning mga master! Papunta tayo ngayon sa tournament. So yun, hindi tayo makakapag-fishing ngayon, no? May trabaho mamaya. So manood na lang tayo. Pwede tayo agad mamaya-maya, no? Tingnan natin yung mga contestant doon. So gawin na ako mga master. Baka nag-umpisa na yun kasi alas 6 pa yung starting. Starting na. So let's go. Kita-kits tayo doon mamaya. Maganda na tayo. Ingatin tong B-bar. Ay itong kayangan. Ito yung mga anglers. Alright. Sure ball. Tayo. Ito yung mga master. Good morning. Papasya lang sa B-bar. Nagka-tournament? Oo. Yeah, dito kami. Oo. Masahan ko lang sila doon. Oo. Ano na sila ang bonnet eh? Yung sa Boss Jesse. Wala ba? Yan sila. Yan sila rin. Wala ko sila. Ito na yung B-bar. Dito lang ito. Ito yung B-bar mga master. Yan. Gilid natin sa pag-bench tayo dito. Sa bagong gawang daan. Yun, daming sakyan dun mga master. Daming sumali. Yun no. So dating spot. May parating pa lang. Yan, kakarating lang itong mga to. Yan. Morning po. Sama sa tournament? Ha? Sama sa tournament. Oo. Good luck. Sige, good luck. Morning, master. Good morning. Hindi ka pupunta. Papasal. Good morning. Kamusta yung doon eh? Nagkano na kayo? Nag-umpisa pa lang. Umpisa pa lang. Sige. Manood lang ako. May trabaho ko mamaya. Good morning mga pastor. Good morning sir. Ay, paano po kayo? Register na kayo? Hindi, nanonood lang ako. Good luck, good luck. Good morning. Good luck. Hindi ako makapaglaro. May trabaho ko mamaya, pumasal ako. Good luck sa inyo, good luck. Mag-start pa lang eh. Mag-start pa lang, oo. Sige. Sir Kevin. Good luck! Hindi ako makapaglaro. Ano? Wala, magpaparegister Laro. daw eh. Saan ka register? Hindi ganda, i-register daw pa pala ito. Ay, oo, sige. Nahihanap kasi ako eh. Si yung barkada ko, galing Baguio. Good luck, good luck. Good lang ako. Dito na. Motor mo? Nagmotor ka? Doon? Naik tayo. Yung taga Manawag. Lamoy, parista na ay. Parista yung gopay. Di ba ay? Di man ko lang.
Kamusta eh? Natantala pa nang nangalaw ta. Ka makapambangwit. Kaya kang garaw. Nga po. Wala lulog ko lang eh. Ito yung lagi. Simba. Eh. Binyag. Ito tayo sa registration. Antayor. Pasalak labat. Dito tayo. Ito talaga. Tagal kami din nakita ito. Manggalaw ka man. Good morning, Mama Master. Morning po. Ay, ito bagong kan sabi. Pasya mo ta. Sir. Yan. So, tournament na manawag sa Kapandan. Tapos, si Master Jan de Vera. Sponsored. And good luck sa lahat. Wala akong sticker. Di pa nawag. Ito yung matibay ito. Ito yung matibay. Jiging ha. Kamusta hindi ka po punta doon? Sa Agno? Agno? Hindi po. Hindi pa nag-jiging. 22. 22. May kasama kong dalawang bago. Gusto sama ko sa inyo. Good morning po. Good morning. Hindi ako makapaglaro. Bakit? May trabaho ako. Sayang. Okay na muna. Papadala. Ayos na. Okay na muna. Napaparegister na sila. Ang lalagyan ka. Eh, dinalagay ko na lang sa ibabaw ng ano. Babasahan ng... Good morning po. Sticker nila. Seeing Joe eh. Basahan na lang. Enriquez. Akong barbil. Pandan, manawag. Okay lang tol. Boss. Sige. Congress natin. Oops! Uy, talakitok! Wow! Alright! Ayun, Master 1-0. Tanggalin mo, baka ano. Release mo, release. Talakitok na, Master. Alright. Kuha ka no? May ano ka dyan? Ito no? Pang-ipit? Pagtanggal ng hook. Plier. Woo! Hand down! Teka, ito. Doon ko magkat sa binalatan mo ah. Ha? Doon ko magkat sa binalatan mo. Ano ito? Ipapakita ka doon agad? Pakita mo doon agad. Dali mo na nakasabit. Nakasabit. Tara. Sabi, sinabit mo lang. Di ba, may video naman. Sige, punta ka doon. Hindi, hawakan mo nga ito para ano, makita na nila. Release mo konti. Sige, hawak ka sa asang. Ayan. Sige, go! Hindi ka pag nasa baba na, kagitawa mo na para pagandang. I-price na yan. Bahay mo! Pwede na, may press na. Ha? Umpisa. Ay, nung nag-umpisa. Nagkamo lang na. Ano ka ba? Dito sa radio station. Yan o. Ito kami ni Master Saison. Ngayon lang kami nagkita ulit. Dito sa ano, tournament. Ngayon na nga lang magkikita, wala pang pamingwit. Oo, paras kami. Paras kami walang pamingwit. Busy. Ano lang ako, taga-alaga. Sama sa tournament? Hindi nakasama. Ay, sayang. Ano to? Di kuko. Sayang, hindi nakasama. Alas 7 ko nakuha, 7:20 daw, nandiyan yung oras. Kaya sabi alas 6 eh. Sayang oh. Oo. Sayang to. Congrats, ang laki. Wala nga boss, hindi nga nila pinost yung bakas ko eh. Hindi na nag-reply. Hindi maabot. Hindi nag-reply na ako eh. Hindi na kinilo doon. Sayang. Wala. Laki oh.
Pwede yung pa-picture. Yan, di ba ali ano? May nahula si Master. Ano pa Master? Marlon po. Yan. Picture daw sa picture. Wala na saglit. Mga Master, mga tayo. Oh, fish on! Uy! Akala ko fish on! Takbo pa naman kita! Awalan ko. Balik ka to. Sabit lah. Sabit lah. Yan, sa mga gusto bumili. Ito po. Yan, dito. Sa BFAR, mga Master. Joel's Tackle Shop. Yeah, kay Joel. Yan. Magkano po yung mga, 5 grams nyo? 50 pesos, sir. 50 pesos, 5 grams. Ayan. Sorted. Kay ano to, kay Sir Joel. Dumayo pa sila dito. Ayan. Sila sa taas. Nanood ako ng live niya. Dito yung mga sinker dito. Ayan. Sinker, torpedo, and Vibe lure. Ay, sorry. Mga hook. Ayan. Yan, may mga Tuberos. May mga reels. Ayan o. May. Saan ka dito mamaya? Warding. Pogi. Master, sino no? Biggest catch. Biggest catch. Hindi ko alam si ano yata. Si Barry. 762. Pero marami. Nilagay niya yung mga maliliit na isda niya. Ayun ang nagpatalo. Nagpatalo sa biko ko. Ang ganda. Warding. Tagasan yung nakakuha ng kapog. Taga San Miguel. Lagyan mo yan ha. Bigyan kita ng reel mo pa ha. Kunin mo yung number ko kapag gano'n ha. Sir kami. Wala. Champion. May sasa. Picture. Taga San ka? San Miguel Calasyaw. Ano na lang, monthly niya lang. Huwag mo na siya ng dalawa. Dalawa. Ay! Okay na lang. Eto pala, sa mga hindi pa nakakakilala, nag-o-online selling si Boss Joel. Oo. Ako yung Joel's Tackle Shop, Baits and Supply. Ngayon, nagulat ako nung sinabi niyang sasama kami dyan. Sabi niya. Kaya, Sakto nag-aaya. Boss, thank you. Thank you Sir Joel. Yung mga dalawang babae doon, no? Nakakuha. Oh, yan. Papilahin mo na sila. Kuha na daw kayo dito. Pila na lang kayo. Mga tagdadalawa. Pila.
Congrats! Oh, may champion. Master, congrats ano sa tournament mo. Sa atin na. Nag-enjoy naman lahat.